Music licensing reimagined. Licensing reimagined. IO. Music licensing reimagined. May birthday party ata eh. Dito na kami guys. Ito ba yan? Ayan. Ito ba yan? Di ba dapat nasa taas? Tanaw to, alam ko eh. Inimislit tayo. Ba yan? Belfry. Dito na lang tayo? Di ba yan? Belfry. Ako sa lahat. Ano ba pangalan pupuntahan natin? Sa katedral? Ay no, Belfry. At takat? Hindi naman lakad ito. Hindi nga. Taas po ba? Okay na, dito na lang tayo. Paraw lang naman yata yun. Ha? Maganda doon eh, no? Ay, baka ito. Tayo na naka-cathedral sa akin. Ayan. Dapat dyan tayo nag-park. Kasi mukhang mahaba yung pila. Ay! Ano? Cute na medyo sa'yo. Wala, may pila. Oh my God. Pila yan? May pila nga. Hello. Doon lang tayo? Ha? Sa Belfry. Doon po sa ano eh. At maaga talaga. Sir, pila po? Ito po ba yung pila? Ganun po ba? Sige po. Thank you, sir. Ayan doon, please. Ayan. Ito pala yung La Cathedral, guys. Kaso sobrang daming tao. Dapat talaga maaga. Pag itong oras marami nang kumakain kasi. Ha? Oo, doon na lang. Kaso mukhang ha? Gusto mo bang pumila? Yun tapos na, mamaya. Ano? Hindi, okay lang sa akin. Dali ko yung motor dyan. Yun ako magpa-park. Kung gusto mo dito talaga. Ha?
Antay ka? Sige pa, pasignin ka na mami. Magpaano ka na. Ang yun na natin. Hindi na kasi. Ayaw mo lang. Ayaw mo na magpalista eh. Kabahay dyan. Baka masagasaan tayong kabahay. Ay, gusto mo dun eh. Ay, tabi-tabi na. Tabi-tabi na. Sorry. Gigigil mo na. Ayan, mga cheesecake. Ay, blueberry. Tapos ano yun? Ano mo? Drinks? Frap ka rin. Ayun, ang premium blended frap. O kaya ano, blended coffee frap. Okay, sige. Ay, meron pa. Aray! Baka di dito ha. So yun guys, nandito tayo sa Belfry. Ayan, kaya tinagin Belfry kasi yung mga kampana dito, kita nyo naman yun. 172 number 3 na lang po. Thank you po. Okay sir, thank you. Ayan. Excuse me. Hi guys, dito na kami, nasa Belfry kami ngayon. Possibly la Cathedral, diba? La Cathedral talaga kami pupunta pero wala, dito kami dinala ng map. So medyo confusing yung La Cathedral. Medyo doon pa sa lakad ko. So ito yung La Cathedral eh. Mas likod lang niya. So doon ako na nag-park. Oo, nakita nyo naman kanina kung saan kami nag-park. Supposedly dito kami magpa-park sana sa Belfry. Hindi kami pinayagan kasi parang mini party dito. We don't know. Kaya nakita rin nyo medyo maraming bata. So malalaman natin yung klase nung sa vlog natin. Tukuyin natin kung anong klase ng pagkain, quality ng pagkain meron dito sa Belfry, no? So currently na ginagawa pa yung pagkain namin. Ibigyan kami nito anytime. Diretso kami Moto Street na ito. Joke lang, diretso kami bahay. Bahay na. Diretso kami bahay. Guys. So, kung pupunta kayo dito, yan pala, banggitin ko na sa inyo guys, kung pupunta kayo dito. Kung pupunta kayo dito, make sure na pupunta kayo dito. Kung pupunta kayo na lunchtime, wait lang, babas. Balikan ko kayo. So ito, dumating na. Dark chocolate in order ko guys. Kita nyo. Dark chocolate. Ito kayo. In order siya. Blueberry cheese. Naawitan. Tapos may pasta kami. Anong parang sabi ko Mukha nga. Ay, baliktad. Mukha microwave kasi naka-microwaveable na ano. Tawag yan, container. Wala kasi silang kitchen. Hindi ko alam kung kitchen ba sila. Wait lang. Al chicken alfredo sa ito. Ay, ito madami nire-refer. Yung mga nire-refer din yung Disposable spoons. kasi daw, There you go. So nagastos namin overall is 840 sa lahat. Pagkain, lahat. Kaya kita nyo yung order namin. So kung pupunta kayo dito, like now it's Valentines Day. Dati celebration namin yung SBB ko na yun.
Aray, yak na na. Ito yan, kaya mo na. Ito yung bolognese. Hanap ko yung bolognese. Wala naman. Pinalitan na lang ng pandesal. So ito, kada pasta worth 200, 199. Nasa ito 150 to blueberry cheese. Nasa 150 din tong ano, prop namin. Naman sabi mo. Okay naman? Ano tignan mo? Diretso ka nga doon mag-sa. Sarap yung prop. Parang typical na prop sa Starbucks. Ganun guys. Kaya mo kayo? Balak nang pumunta dito guys. Ng weekend, medyo matayang tao. Pero may kukuha naman kung dalawa lang kayo. Samahan ko yata. Samahan ko. Kailan po tayo Kain tayo bro. Sana may bago. Mahal ng pandesal na to, no? Ito lang namin maging honest ka-review. Mag-okay naman yung pasta. Just that na microwavable to. Iba kasi kapag fresh yung luto, di ba? Tapos ito pandesal lang ito yan. Monay lang to eh. Nagyan ng butter. Patakin mo. Tayo pala dapat. Na ba siya? Like. Ako? Ayaw niya ng leadership. Pinutuloy niya pa sa kahit yan sa amin. Hindi ako nalulungkot guys. Ano gusto mo sabihin ng grabe kami dito para kami? Libre pa lang kami Ha? Ganito rin. Kami kasi guys, bago kami pumunta sa isang venue o restaurant, na-check na muna namin yung review sa online. Hindi kami magbe-base ng quality ng food. Medyo mataas lang dito eh, 4.4. Sa La Cathedral, 4.1. Masarap yan. Masarap.
Sarap din yung top ni Miss Pipi. So less ano kasi ito yun. Less sugar kaya dark chocolate in order natin. Artlist.io